in this video. Samahan niyo ako at silipin natin ang mga bagong Scania buses ng Elavil Tours. Nababiyahe pa Bicol at pa Samar. Ang Scania K360 DM22 at K400 Touring. At panoorin din natin ang naging launching and handover ng BJM family sa Elavil Tours last October 24. I'm very proud to introduce our newest partner, Elavil Tours. As marriage vows go, kasi ngayon kasal na tayo, right? In sickness and in health, for better or for worse, right? That's our commitment to each other. Without further ado, may I present to you the Scania Elavil K400 Touring and the K360 buses. Sa last episode natin, hinatid natin itong Scania Touring sa Del Monte para papinturahan. Maraming nanghula kung sino pa talaga ang maswerteng nakabili nito. At syempre, si Elavil. At sa last episode din natin, hinatid din natin ang mga bus chassis sa Del Monte for body assembly. At ito ang Scania K360 chassis. Isa si Elavil sa mga bumili ng K360 sa Scania. Pagka-deliver natin, sinimulan na agad nila itong gawan ng kaha ayon sa guidelines ng Scania Sweden. And here's the finished product of Del Monte Motorworks, ang K360 DM22 of Elavil, the local version of Touring in the Philippines. With the original headlights and side mirror from Touring, and newest livery of Elavil, at syempre, ang Marco Polo Odays taillights. At ito pa ang mga kasunod na orders ng Elavil, with the initial order of 6 units of Scania K360 DM22. And here it is, nilabas na natin sila sa Del Monte para gawin naman ang final touches sa workshop ng Scania sa EDSA Balintawak. Isa sa naisip ng may-ari ng Elavil na magkaroon ng refresh at bagong livery para sa kanilang mga incoming units. Ang concept is very simple design na premium or elegante tignan, malinis at may konting touch ng classic Elavil. At syempre, ang yours truly nyo ang gumawa at naglapat ng design. At hindi naman kami napahiya dahil masusi namin itong pinag-isipan ng may-ari ng Elavil. Maraming nagandahan at naging maganda ang feedback sa new design ni Elavil. At ito ang mas maangas, ang original headlight ng Touring sa DM22. At ito na ang pinakiintay ng lahat, ang Scania K400 Touring ni Elavil. Don't touch me. Don't touch me.
Hindi natin aakalain na sa kanila mapupunta itong touring. Dahil sa pananalig at pagtitiwala, walang imposible, ika nga. Napakaganda ng lapat ng bago nilang livery sa touring, lalo na't high-decker ito. Don't touch me. Last October 24, mayroong munting inihanda ang BJM family para sa Elaville Tours, ang kanilang traditional handover para sa kanilang mga new partner clients. I'm very proud to introduce our newest partner, Elaville Tours. So Villamonte family, thank you for adding Scania to your family as we add you to ours. As marriage vows go, kasi ngayon kasal na tayo, right? In sickness and in health, for better or for worse, right? That's our commitment to each other. And most importantly, making sure that you guys are profitable. Because that is the only time that you will treasure us or you will appreciate the partnership that we have. Villamonte family, aka Elaville Tours, welcome to the Scania family and to the rest of the VJ Mercantile Group. Without further ado, may I present to you the Scania Elaville K400 Touring and the K360 buses. Your new Scania K400 Touring and the K360 buses. Nagkaroon din ng traditional blessing of units. So let us now bless them. God, we ask that all who would use this vehicle may make their journey with care for safety and ensure the security of others with their cautiousness as they travel to go to work or to relaxation. Binasbasan ang mga bagong units ni Elaville para in the future maging safe ang mga units, drivers, and passengers. Kayo naman po ang bebes. Na walang muso. May we call on Mr. Ado Villamonte for a few words? Magandang tanghali po sa lahat. Unang-una po ang pasalamat po ng aming buong pamilya po sa BJ Mercantile po, saka kay Sir Marby at kay Ma'am Pamlenitan. At maraming salamat po sa inyo po binigay na magandang oportunidad po sa amin na bigyan kami ng mga kaitong po. Sa support po ni Sir Marby sa sakaling sa maintenance. Dahil po talagang medyo ito lang din ang unang-unang unit namin na naiba. Maraming salamat po. Ako po ay magpapasalamat po sa inyong lahat, sa mga taong nag-support po sa amin. Hindi ako makapaniwala na first time namin na magkaroon po kami ng unit na European units po. Sobrang thankful po ako unang-una kay Lord. Sobrang proud po na nakilala po namin kayo. Lalong-lalo na rin po sa mga empleyado namin. Dapat mas ma-proud din kayo dahil binibigyan namin kayo ng chances na magkaroon na magandang unit na basis na dadalhin nyo. Kaya dapat lagi kayong magpipray, magpapathankful kay Lord na salamat tayo lahat dahil blessed na blessed tayo kahit po ganitong may nangyari sa atin na ganitong mga, syempre may mga problema tayo, di ba? At huwag magbabago. Kung ano lang tayo na gano'n, so stay lang na. Dapat, ano lang tayo, marunong makisama at simple lang. Sir, thank you very much din po. Sobrang nagulat po ako kasi po, last time na magpunta kami dito, parang nag-i-imagine lang kami na sana magkaroon kami ng ganitong unit, gano'n po. Pero ngayon, andito na po. Ito na po talaga to, totoo. And then, ayan, nagulat ako kasi 5, andin na po lahat. So,
Salamat sa tiwala niyo po sa amin, ma'am. Nabinigyan niyo po kami ng opportunity na magkaroon ng kabina at magtiwala sa amin. Number 1 po yun. Thank you po. Naging successful ang handover ng Scania para kay Elaville. Maraming bus enthusiasts ang natuwa sa mga bagong buses nila. And here's the Scania K400 Touring and K360 DM22. With imported brown leatherette seats. At ito naman ang Scania Touring. Subukan natin siyang paandarin at ipapakita ko naman sa inyo kung paano siya i-drive. With automatic window. Drive, neutral, and reverse via lever lang. Wala na siyang cambio or joystick. With driving modes, economy, standard, and power modes. Dahil semi-automatic, ganito lang magpalit ng gear. Up and down lang, with 8-speed syempre. Saludo tayo sa Elaville Tours para sa patuloy nilang pag-upgrade ng kanilang mga buses para maging komportable at safe ang kanilang mga suking pasahero.